Hola mga kabiyahe, mayong gabi. Before kita ma-start sa atong video, please like, share, and subscribe sa atong YouTube channel. Ready na kamo sa atong video? So let's go! Sa turismo, minsan di natin nakikita kung anong meron sa atin o sa paligid natin. At mas pinapahalagahan pa natin ang kaysaysayan ng iba kumpara sa sariling atin. So speaking sa sariling atin, dito tayo sa Iloilo City. Hello mga kabiyahe, meron akong istorya and I'm sure ngayon yun lang malalaman to. Etong istorya tungkol sa pagdating ng mga Kastila dito sa Panay. At alam nyo ba kung saan? Doon sila nagdock sa ugtong known for Oton, Iloilo under kay Miguel Lopez de Legazpi. And alam nyo ba kung saan ang unang-unang trading harbor? Makikita din dito sa Oton. Yes, you heard it right. Yes, sa Oton, Iloilo, noong 15th, 16th century, Batiano River, doon sila nag-exchange ng goods ng mga Chino, Polynesians during Spanish time. Pero, balik tayo sa pinakamaganda na oldest tower, the Belfry Tower of Haro. Ano ba meron sa Belfry Tower? Sabi daw nila, yung Belfry Tower, part daw ng Church of Haro. Ano ba talaga purpose ng Belfry Tower? I'll tell you the hidden secret of Belfry Tower. Noong 1744, na-build ito ng mga Spanish and ginagamit po ito ng mga praile known for as priest if meron sila announcement o special events dito sa Haro. At hindi lang ito bastang belfry ng mga praile ha. Ginagamit din to ng mga Spanish soldier na watchtower against invaders. Sino-sino mga invaders natin sa Iloilo? Ito po yung mga Muslim o Moros. Alam naman natin kung anong ginagawa ng mga invaders, no? They ransack, they rape, and nagsislave sila ng mga bata at mga babae. At hindi lang yan, 3 times din nasira yung Belfry Tower dahil sa earthquake at yung pinakamalakas, si Lady Kaikai. Noong 1881 to 1933, nasa 8.2 to 8.5 magnitude. Pero hindi lang si Belfry tinamaan ng lindol, pati na rin ang buong Panay. So salamat ngayon at maintain ang Belfry Tower natin. Salamat sa ating government na hindi pinabayaan ang maganda at lively na Haro at Belfry Tower. Matanong ko lang, in-invade na tayo ng mga Spanish. Ba't meron din invaders? Let's find out soon kung anong kwento ang matutuklasan natin.